What? Wanted na lang daw po. O eto pa, bukod po dyan, kay Jason Sa, may isa pang umangal-ngal mga kababayan. No? May isa pang umangal-ngal Ewan ko kung pinaparinggan nito si Kibuloy. Biruin mo, nasa SMA na siya, ha? Si Ka Eric, o. Oh. At may malinaw na oh. wait lang. Diyan ka lang. Oh. May pinaparinggan si Ka Eric, mga kababayan pakinggan po natin ha, ipe-play ko. Hindi nyo na siya makikita. Eh, alam nyo naman yan. Baka i-copyright tayo mga yan. Pero mapapakinggan nyo po, mga kababayan. Ka-Erik, pasok nga kung ano itong sinasabi mo. Mr. President, oh, ayaw mong questionin ka. Naka-address pala sa ating Pangulo. Mr. President, kung ayaw mong matatanong ka o questionin ka, ano po? Hmm. At tanungin ka ng mamamayan. Oh. Pasagutin ka sa mga bagay na malinaw na may mga paglabag sa batas at may ah? malinaw na gumagamit ng abuso sa kapangyarihan, oh. you better resign from your office as the president of this country and go back to, to private life. Aba. Because hindi ka nababagay sa gobyerno kung ikaw ay ayaw tanungin at ayaw sumagot sa mga tanong ng taong bayan. Lahat nga sinasagot eh. Pati nga yung kikibuloy, sinagot na eh. Ano sabi ng presidente? Oh, Mr. President, ano po masasabi mo doon sa pagtatago ni Kibuloy? Magpakita siya, humarap siya. Parang sinasabihan mo yung amo mo. Kung ayaw niyang matanong, <laughs> kung ayaw niyang matanong, oh, kaya nagtatago. At gusto pa nitong palabasin, mga kababayan, nitong mga tao na ito, gusto pa nilang palabasin na ang ating presidente ang hindi sumusunod sa batas. Eh yung mga bo yung bossing nila kasama yung apat na lang yan. Oh, laglag -lag na yung isa. Sino kaya yung ma mabuenas, no? At mapalad. Yung mapalad na may isang milyon na mga kababayan. Yung amo nitong mga to, yung hindi ho sumusunod sa batas, mga boss. Matagal nang ipinapatawag, hanggang ngayon nagtatago pa din. Di ba, Rebiton? Di ba, Judy Ann um, Nakor? O. Pido Dido, 1669, o, di ba? Tagal nang pinapahanap, pero wala. O. Hindi, hindi lumilitaw. Ang gusto nilang palitawin ho ngayon mga kababayan ang presidente ang hindi sumusunod sa batas. Eh lahat nga po yan sinusunod ng presidente kaya umabot po sa punto na kahit napakalaking tao ni Kibuloy, kahit napakawayaman, kahit napaka-impluensya, kahit sandamakmak na mga politiko ang nasa likod niya o ang nakasuporta sa kanya, number one senator Robin Padilla o si Bato de la Rosa, si Bungo, dating presidente o ngayon, Vice Presidente Inday Sara Duterte, kahit napakalaki, dahil po sinusunod ng ating gobyerno ang batas, mga kababayan, kailangan pong mabangga ngayon si Kibuloy dahil merong mga tao na ano, may mga tao na nagrereklamo at umiiyak na di umano nilapastangan sila ni Kibuloy. Diyan po bumabalanse mga kababayan. Yan po ang kagandahan, mga kababayan, sa administrasyong ito. Bakit? Eh kahit wala kang say, kahit mahirap ka, oh, kahit napakayaman nung kalaban mo, kahit napakadami ng mga politiko nung nasa likod mo, uh, nung nasa likod nung kalaban mo. Basta, totoo yung sinasabi mo, basta nagreklamo ka, pakikinggang ka, no? Paparusahan o ipapahanap yung inirereklamo mo. Kahit simpleng tao ka lang. Dali-dali nung kay Lumantad, if magpakita, o. Oh. Ipaliwanag ang sarili. Yun din sana ang sinasabi nyo kay Kibuloy. Pastor, labas ka na nga. Gusto nilang marinig yung iyong side. Bakit hindi nyo masabi yon? Bakit sa halip na yun ang sabihin niyo, eh ang sinasabi niyo, eh ano, binabaliktad nyo ang presidente. Na ang presidente pa ang hindi sumusunod sa batas. Eh di wow. Ano? Eh di, wow. Manhattan's best. Salamat po. Sabi ni taga Lognac TV. Sarap buhay ni Kibuloy, mga menor de edad. O pagkain niya noong araw. Ayan, sabi ni Tagalognak. Sabi ni Rebiton, oh, maraming kampo yan yung um, maisog-maisog nila. Mm. Untouchable daw si Wanted. Hindi din, Ma'am Aichang. Siguro mga susunod na mga araw, sa laki nung nasa ulo na nakapatong ni Kibs, masasakote din ho yan. Or tama ba ako ang Tagalog o ang parehas na salita nung masasakote, e eh, mauhuli din po yan. Gamalier, Um, Agustin, shout out sa iyo, sir. Di ba? O, ituloy natin yung sinasabi ni Ka Eric. Baka sabihin, di mo naman ako pinatapos eh. O, tuloy, banat! Yun po, ang hatol sa iyo ay mamamayan. At marami pa po mga kasama ko ang maglilinaw. Pero klaro po, oh. ang pagsunod sa batas, una sa lahat, oh. hindi po yan lagos sa ilong o lagos lang sa tayo. oo oh. Ginagawa po yan. Gawin mo muna ang pagsunod sa batas sa Okay Buloy, pinaparinggan ka nito. Hindi daw dapat tatago sa ilog, hindi daw tatago sa bibig. Kailangan daw gawin mo, sumunod ka sa batas. Lumitaw ka, sumipot ka. Huwag mo nang uh, hayaan na maging 20 milyones pa yung nakapatong sa ulo mo. sumunod ka daw, sabi ni Ka Eric. Ano? Wala eh. Yung boss nila eh. Sabi ko nga po sa inyo, mga kababayan, mas humanga pa ako kahit pa sa pagharap ng problema. Dito kay ano kay uh, Senior Agila. May Yagbols, mga kababayan na humarap sa Senado. Etong etong boss ni Eric. Ula. Tatago. Oh. Pugante, ay wag nga daw po natin sasabihin pugante. Hindi lang daw po available. Wanted. O, oh, etong boss ni nila Eric. Wanted. Ayaw lumutang. Hindi kayang ipagtanggol ang sarili. Di ho ba, mga kababayan? Sabi, sabi ng kapatid natin na si DJ Byron. Yung boss nyong wanted ka, Eric. Kaloyal Sniper, shout out sa'yo. Mm. Huwag na nga daw po gante, 110 na lang po. O sige, kakabisaduhin ko na po yun at papaulit-ulitin ko na sa utak ko. Na hindi po po gante si Kibuloy. Hindi po um, tumatakas sa batas si Kibuloy. Ano? Hindi po. 110 po sa batas si Kibuloy. Mas maganda siguro pakinggan yung 110 sa batas. Okay. Tuloy natin. Oh, itong bata ni Kibuloy, Nagsasalita pa, tuloy natin si Eric. At malinaw ang mga paglabag mo sa batas, Uy! ay nangangahulugan din ng gobyerno mo. Ay tama lang ang deklarasyon ng Kingdom of Jesus Christ last time. Your government has become not just a miserable failure, wow. but one of a lawless government. Lawless government. Ako, maniniwala pa ako doon sa pagkakasabi niyang lawless government eh dahil hindi makita pa din si Kibuloy Ano? Pero kung ano man yung ibig sabihin niya dan, yan, mga kababayan, wala ho yan. Naggagaganyan lang ho yan, mga bossing. Alam nyo kung bakit? Alam nyo bakit, mga kababayan, kung bakit naggagaganyan lang yan? Gusto nila ma bumaba ang presidente na ang akala nila, pag bumaba ang presidente, tapos na lahat. E baka nga. Kasi si BP Sara ang papalit. Kapag bumaba ang presidente, BP Sara ang papalit, Inday Sara Duterte papalit, And then, pagkatapos, ano, yung mga usaping West Philippine Sea, oh, wala nang papatawag dyan, wala nang pagpapaliwanag dyan, kalimutan nyo na yung gentleman's agreement. Yung mga EJK hearing na yan, ihinto na yan. O, oh, ganun ba Yung pagpapahanap kay Kibuloy, ihinto na yan. Ganun ba? Kaya pilit nyong pinapabagsak, pilit, pilit nyong pinapababa, ang presidente ng Pilipinas ngayon? Hmm. Kaya ba?